would come true. She was only 17 when Pretty Thurman came offering. Holy smokes! Woo! What a weather! Grabe nita mga boss. Siguro kong reklamo, pero ako ba sa pleasure. Pero tanaw ako kanina sa cellphone. Actually, ang weather karon is 32 Celsius. So, grabe. Tanaw na ako kanina sa Google. So, ako to. Sige kong reklamo mong gadog. Oh, grabe kainit. Kung saan man ang temperature dahil. The weather update is brought to you by Google Weather, #1 weather choice. What's up mga boss? Good morning, good afternoon, or good evening sa inyong tanan. So, ako tayo si Bisaya Explorer, back again with another moto vlogs. So, tara. Content. Ang buhaton mga boss is nakataya doon sa timog. So, explore na ito ng agianan na perting anak na puka. Actually, ako na nang i-vlog sa una. Katisting na mo sa inyong mic na butang ano ka ng hair. Ang sara ka na, dead cat. Eh saan mga tulon ko kuha na ni buhok yate. So para ma-prevent mo na ang weed noise. Pero sa iPod makaunin mo na sa uy shit. So karon mga bosses, gahit na dito sa Timog Avenue. Sikat na yung lugar sa ikuha na pinaka-atsyok na kadalan. Ambot lang karon kung nababay mga alimaw. Nagano ba kayo mga alimaw na rin. Tingnan na natin mga boss. Ayan. So actually mga boss, karon is Despera sa Timog. So happy fiesta ugma. Puhon mga estata diri sa Timog. So pero di kay kuan siya. Di kay siya lapok oh. Shit. Dito ang tumbay. Na-slide. Yati. Yawi. Dili gud ni pang lapok ni aligid. Slide boy. Dito ang tumbay. Pero karon binta siya. Kay wala na oh. Di na kayo. Hindi. Lapok ng yapon. Kaya ni. Shit. Oy. Roxy. Nagwanta lang sa lapok ah. Ay. Holy smokes. Slide siya ba? Nainer ta. Mahapok. Actually sikat mo na yung lugar ng dapita mga boss. Kaya pwede ka mga og libre na lemon. Sila pa rin. Baik kan tadi tahunya. Diba? Mahalag mo kagigad ng gubak na dalan pero nang reward. Makakuha mo kag isa ka kilo nga lemon. Ang lemon si Turn tapos kwinta yung kilo. Pagkira kayo mga boss no. Mahalag mo kalapok-lapokan ng kayo. Okay lang. Relax lang mo dira mga lemon ha. Na-spray sila. Na-spray.
Pero rasa na naman ako, wala na sa'yo. Shit. Uy. Uy. Holy shit. Wala na. Ayos. Lumili mo. Sayang. Nahulog gato. Grabe itong buong mo eh. Sayang. Sige lang, wala pa akong nagbalik. Wala yung silapin mo. Tara, tagsilapin na niya mga boss. Para makakuha tayo dengan tagan.